Hi guys, it's me, Bench Cabs, ang lalaking pusong babae. And welcome back to my channel. So ayun guys, na-miss nyo ba ako? Wow, feeling tagal-tagal na rin ako hindi nagpa-vlog. Bakit nga ba? Kasi tinatamad na ako. Char. Pero ngayon, naisipan kong mag-shoot ng video. So for today's video nga guys, ang dami ko namang kuda. Mag-unboxing po ako. Yes po, mag-unboxing po ulit ako. Ngayong araw na to is meron pong dumating na deliver from Shopee. Ako nag-order pero hindi ako nagbayad. Maraming sana inabanuhan ng aking tita. Yes, siya muna ang nagbayad dito. Uhulog-hulugan ko na lang siya. I miss you guys, I miss you all sa mga nanonood. Kung may nanonood man, sa mga supporters kung meron. So, sa team positive, I miss you all. Itong gamit na to na in-order ko sa Shopee ay ang Prestigio, basta yun, Prestigio 3Axis Gimbal Stabilizer. Hindi naman to yung mamahalin na gimbal, affordable na gimbal stabilizer dahil nabili ko to sa Kim Store ng 1,999. Yes po. So ayun guys, let's start. Ito siya guys. Ayan, di ko pa siya nabubuksan. Ito yung Prestigio 3Axis Gimbal Stabilizer na in-order ko. So, bubuksan na natin siya guys. So, pasensya na po kayo sa akin siya. Nagkakaroon na po ako ng bilbil. Hindi na po ako sexy ngayon. Sarap kaya kumain guys. Gusto nyo, kainin ko kayo. Char! Meron nakalagay dito sa ilalim na ano to? Resibo. Warranty. Oh, may warranty siya. Guys, may warranty card siya. Ito yata yung warranty card. Ayan. Nakikita nyo ba? So, ang nakalagay dito ay 7 days replacement. Tapos, 3 months warranty siya, guys. Wow, nice. May mga ganto-gantong effect pa sila, oh. Ayan, guys. O, diba? May gantong effect. Very good ka dyan, Kim Store. Yes, nice. May dalawa yung laman. Dalawa yung laman ng plastic. Ito. Isang. Ito yung box ng Prestigio. Balot na balot siya. Balot na balot. Ito yung ano. May balot pa ng ano ba to? Papel ng ano yata ito eh. Ng espasol. Ito yata yung ginalalagay sa espasol. Papel ng espasol. So, ayun guys. Taren! Ayan guys. Prestigio 3Axis Handle Gimbal for Smartphone. Hindi smart yung phone nyo. Pasensya na. Char! Hindi smart yung phone. So ito siya guys. May nakalagay na ano ba to? Mga pictures niya yata to. Horizontal and portrait. Manual zooming. 9 to 12 hours operation. Portable and lightweight. Panorama. Time-lapse. Doubles as power bank. Adjustable arm. At saka nakalagay ay built-in mounting system. So sana naintindihan nyo yun guys kasi ako hindi ko naintindihan ang mga pinagsasabi ko. Ayan guys, ayan siya. Ayan, yun na. Na pwede siya sa iOS tsaka Android with free app. Yan. Bago ko ito buksan, meron pa siyang isang kasama guys. Yes, meron siyang free case. Yes po, free case. Kasi yung sa iba, tinitingnan ko, gimbal lang, pero wala silang free case. So, ayun guys, ito siya, ang cute, ang ganda niya. Para siyang ano, lagay ng gitara na maliit. Ayan. Ayan, Prestigio. Ayan, pak. Siguro naman, sa kamahalan nito, talagang sisipagin na ako mag-vlog. Mabawi-bawi naman natin ang pambayad dito. Buksan na natin. Kung ano naman, kasi may umakalog. Ayan, guys, ito yung laman, kaya pala umaalog. So, pwede siyang gawing bag. Pwede pala siyang gawing bag. Ayan. Pwede siyang gawing bag. Kaya pala siya may ganito, tsaka ito. Kasi, ilalagay mo to. Ikaw talaga. Ito yung loob niya, guys. Maganda naman siya. Yes. So, ayun, guys. Bubuksan na natin to. Paano ba to buksan? So, siguro naman tama yung pinagagawa ko. Hindi pala. Dito yata sa... ayun. Tiyanen! Ayan, guys. Sama-sama natin siyang tignan. Paano ba?
baliktad. Ah! Baliktad na. Ayan guys. Yan. Pagtanggal nyo ng box, syempre may makita kayong manual. This is the manual of Prestigio Gimbal. In fairness, may styro siya para safe na safe yung gimbal. So, buksan na natin ito. Wow! Nice! Ano ba? Hindi nyo nakita yung mukha ko. Ayun guys, ito siya. Ayan. Guys, mukha naman siyang mamahalin. At mukha naman siyang matibay kasi mabigat naman siya. So, sana tumagal to. So, ayun guys. Pagbukas ng box, pagtanggal natin itong styrofoam, kinemate yung styrofoam na yan, meron siyang ganire. Ano ba ito? Tali. So, siguro ilalagay siya dito sa gimbal. Tapos, itong pang-charge siguro to. Ayan. Ayan, USB cord. Yung pang-charge yan. Tapos, syempre, pinaka-main character sa lahat. Ah! Ba't naikot? Ah, ganyan pala siya, guys. Bakit ayaw mo? Ala, ba't naikot? Wait lang. Paano ba ito? Nasira ko pa. Hindi ko pa nagamit ng... May matanggal ko naman. Wait, ayan. Guys. Ay! Ba't naikot? Eh, gano'n ba talaga yun? Paano tumaan? Ayun guys, susyang-susyang na naman na. Ayun guys, ito siya guys. Hindi ko alam kung paano siya gagamitin. Kailangan ko talaga siya pag-aralan. Kasi ang alam-alam ko lang yung mga tigwa 100 na monopod, tripod na gano'n na hinahawakan. Ito yung gumagalaw-galaw pala itong ganito. So, hindi ko siya alam kung paano gamitin. Ito yung gimbal. Ayan guys, ayan. Ito siya. Ayan. Ayan siya guys. Ang bigat niya guys. Tapos naikot. Tapos, hindi ko alam paano to gamitin. Kasi nakita ko sa video, hindi naman gumagalaw to. Parang pag mag-video ako ng ganyan-ganyan, gumagalaw-galaw, hindi na mag-steady. Paano ba to? Ganun pala siya. Eh, paano ba lalak ito? Kainaman naman to. Paano ba? May nakalagay dito ano. Siguro bubuksan natin siya. Ayun o. Itong pang power on. Ay, may napipindot sa likod. Ah, may pang camera. Oh. Susyong-syong na naman. Ayan o, yan. Pwede para siyang pindutin pang camera. Yes. Pipindutin ng matagal siguro. Ayun, nag-blink siya. Tapos, ano nang gagawin? Ayaw nang gumalaw. Syong. Wala, baka masira ako. Hindi ko pa alam ang gagawin. Siguro ito ilagay ng cellphone. Ito, lagay ng cellphone to. Yan, nagagalaw siya. Ito lang alam ko. Hindi ko alam kung paano siya ilalak. Ayun! Bigla siyang nag-automatic. Tapos... Paano ba to? Ha! Natunog siya. Ay! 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 Nagalaw siya mag-isa. Para siyang sariling buhay. Wait lang, ano bang ginagawa nito? Guys, basta yun. Pag-aaralan ko pa siya guys. So, basta yun lang yung unboxing ko. Pag-aaralan ko muna to guys kung paano siya mag-work. Baka masira ko pa. Ano nga, ani? Babalik ko muna siya sa lagayan. Kamal-mahal hindi pa nga bayad ay baka masira ko agad-agad. So, yun guys. Yun ang aking kineming unboxing ngayon. Is pag-aaralan ko muna siya at kasi baka masira ko. Tulad kanina, nagalaw siya mag-isa pero hindi ko alam kung paano siya gumalaw. Susyong-syong na naman ako, naiwan ko na siya nakabukas. Oh, nilagay ko sa box. Pero naka-open. Naka-open. Syunga-syunga. Ayan. Kasi gumalaw siya kanina eh. So, ganito natin. Tapos, sige go. Ayan, nakikita niya? Gumagalaw siya. Nanginginig, nagbabibrate. Tapos, anong gagawin ko, bes? Ah!
Perfect. Ayun. Ayan, oh. Oh, nakikita nyo. Napapagalaw ko na siya. Ay, bumaba. Ay, bumaba. Bakit ka bumaba? Ay. Patayin na nga kita. Bawal pa mangyari sa'yo. Pananagutan pa kita sa magulang. So, ayun guys. Ayun ang aking unboxing. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi totoo kaya ako nakuha ng ganito is huhulugan ko lang to sa tita ko, tsaka para meron naman ako ma-invest sa pagiging editor ko kila LL Chan at kay Jel Aguas. Maraming salamat talaga sa kanila kasi nagtiwala sila sa akin sa kanilang video, sa pag-edit ng kanilang video, at nadagdagan pa ako ng isa dahil nagpapa-edit na rin sa akin si Ate Shelo. Yes po, maraming salamat po Ate Shelo and Kuya Preds. Subscribe niyo po sila, si LL Chan, si Jel Aguas at si Shell and Preds. Yun po ang kanilang mga YouTube channel. Subscribe niyo po sila. Maraming salamat po sa panonood sa aking walang kwentang unboxing, sa aking magulong unboxing. Shoutout po sa Team Positive kahit super busy at kahit hindi na ako masyado nakaka-support, ay pag may premiere po ako, nandyan pa rin po sila para sumuporta. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang po ang aking video, ang aking vlog, so ang aking unboxing. Maraming salamat po. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa lahat ng aking new videos. At don't forget to like and share and comment down below. Yes po guys. At maraming salamat po. Bye! Bye!